Ilan kaya yung mga available na dishes kaya dito? Tanong natin. How it goes dito po sa Feast and Fire. If you notice, meron tayong tables for the dishes that are buffet. Ibig sabihin, you can get as much as you can, eat all you want. Dito pala yung mga dishes natin, variation or iba-iba coming from different kinds of dishes. So meron tayong Japanese, katulad nito. Siyempre, meron din tayong mga Filipino, as well as Mexican, like yung mga nachos. Meron tayong mga native food. From mga savory skewers up until sa mga dessert like ice creams and a fruit salad. So, yun yung mga makuha nyo dito. Meron ding mga Korean style dito. Mag-order na tayo ng pang samji. Actually, mix of samji and salad station. So, kuha muna tayo. Ano ka rin po? Asis! Kinabsi kayo po? Bawal kami ba? Alright! Abe-abe tabo po. See you! More than a year ago, na-feature natin yung Feast and Fire SM City Clark. So, the same setup dun sa first branch natin sa Pampanga. Meron tayong section for the buffet area, yung mga table doon, mga dishes doon, and you can actually get as much as you can. And then meron din tayong buy order na dishes. So say for example, this one, meron tayong ramen, meron din tayong mga samgyup meat. We also have skewers, and of course, unlimited chicken wings. So ayun guys, order na tayo. So this is it, Mark. First time mo sa Feast and Fire? Hindi, actually this is my second time. And before, nakapunta na ako doon. And actually, ito yung mga hinahanap natin. So, syempre, in-order natin yung mga lahat ng mga skewers nila. Yes. And syempre, yung mga samji, hindi mawawala dyan. Ramen, sabi nga, skewers, chicken, samgyupsal. Actually, ang dami mong pwedeng orderin dito. Na-included dun sa unlimited. Yes, yun. Alright, so kain na tayo guys. This is it.